Tono Soro, end of the week. Ano yan, takala sa Boracay Bar, Food Hub, Cagayan de Oro City, bay. Last battle karong tuiga, ay last event karong tuiga, bay. So Tono Soro, magsaba! So special out sa isa mga partners o mga sponsors po, Easywear, Kalinaw Local Brand, KDC Studios, DG Gadget Works, DG Gadget Works, Sir Jojo Moreno. kung sa ulan pa. So, sugaran na to. Battle MC on my left, introduce yourself. Yo, muerte, la buena vida. Battle MC on my right, ang pagbabalik, introduce yourself. Ron Death Notes, Freeman, Jared Bungkiao. So, nakadaog sa kwento si Ron Aaron, so pipili niya mauna si Muerte. So, first round para kay Muerte, TSO game! May mabuti sa kasamaan, may kasamaan sa kabutihan. Ikakabuti ba ng inosenteng masasama kung ang mga mulat ay nagbubuti-butihan? Nagbubulag-bulagan, nagpupuwing-puwingan ikaw. Lang kung handa kang isaalang-alang ang pag-atang ng dungis sa bayan para sa kasarinlan ng pamilya, kaanak, kapatid at kaibigan. Pues bilang representante ng batas pang kalikasan, wari ko sanang ikay sabihan. Mananatiling mali ang kamalian kahit ginagawa ng karamihan. Ikaw pala si Ron. Maligayang pagbabalik. Malakas ka raw at mabangis. Yan ang aking narinig. Subalit, taliwas sa iyong pag-aasang sa ating pagtatapat ako ay tatamlay at nginginig. Nakikita ko itong kapanapanabik. Ba't ako matatakot sa mga tulad mong matitinik? Eh matagal akong hinasa nung apo ng apo ni David. Flip-top na daw kasi siya. Kaya't sa trono nawalan ng mithi. Kaso, kakahintay mo sa tawag ni Boss Ari kang dumating. Tagapagsundong may bitbit na karit at nakaitim. Sa pagkakahiga, pinatayo kita. Para sa entablado, pagugutay-gutayin. Pasalamatan mo ako ng lugod. Pinatay kita nang nakatayo nang di na mabuhay paluhod. Maaari ka nang pumikit. Huwag na masyadong makulit. Pinabalik lang naman kita para pagpahingahin ulit. Sa puntong ito, alam ko pawis mo tumatagaktak na sa bilis. Di mo na maaabot ang langit kahit ibuka ang pakpak kapag ako nainis. Patay sa akin to kahit ilang halimuyak pa ng bulaklak ang langhapin. Alam naman natin walang binatbat si Ron nung tinapat na sa Slytherin. Di mo ba nakuha yung tugma? Na kahit maparon Henley man o Ron Weasley, mananatili kang tagasunod sa hari. O Ron Henley, hari-hari ng tugma, hari-hari Potter, basta! Pero, teka, may isa pa pala siyang pangalan. Tunog malapropeta, ngunit huwag kang magbanal-banalan. Aaron, mga salita ko humahati ng karagatan, kaya't pakinggan mo ang aking boses. Hindi ka uubra sa akin kahit magtulong pa kayo. Nangamo mong si Moses. Magdoble-doble man iyong pangalan, hubad kong pinamukha sa'yo, brother, na kahit makasaysayan man o kasalukuyang basihan, hindi ka matuturing pangunahing karakter. Mali ka ng tinahak na daan nung naisip mong sa isip mo tayo maghabulan. Malas mo lang sa isip-isip ko, isang buwan kita pinagandaan, kaya't ang bawat sulok ng masukal mong kaisipan, kabisado ko na lahat ng daan. Yo! Sa estilo mong ganyan, real talk tol, nakakaumay. Pinipilit na lang namin intindihin para kunwari ay makulay. Pero isipin nyo naman, marami na ang nangyayari pag uusad di mapigil. Pero kung ipipilit mo pa rin, yan ay malabo na Diyos ko. Kasi kung di ka sasabay sa agos, maiiwanan ka lang gago sa makabago na mundo. Napakawak mo magsulat, kalaban ay laging biting. Sa aking pagbagsak, saktong sayo, napatapat at tama ba ang iyong hiling? Magsipag sa battle rap, tumingala ka at dinggin. Imbis, bayabas lang ang paghangad ang bumagsak sa'yo between. Trono King! Rekta agad sa steam
tumutula, mahabang setup, pero punto mo malabo. Binibreak mo tol yung timeline. Tandaan mo, rookie, delikado ka sa battle rap kapag mahina ka punchline kasi tingnan nyo ang estilo nito. Pang battle rap ba yan? Hoy! Kung gusto mo umusad, lumabas ka sa kahon. Ironic lang na bagong silang to sa eksena pero nalipasan agad ng panahon. Kaya nanganganib na buhay mo dito at mukhang hindi yan good. Para ka lang nag-drop ng ibang bandana sa hindi mo hood. Kaya maliligo ka ngayon ng bala at saksak at paniguradong tutumba. Pangarap mo maging malalim. Pag binaon kita ngayon, dun ka naman din pupunta, tangina ka. Pero abot ko naman gago, ba't ganyan estilo mo? Kasi mentor mo si Lucas, tama? Kaya ka nga malambot pare o walang ano-ano. Paano ka maging halima kung yung teacher mo'y paro-paro? Tanginan ko. Ibig sabihin nun, paro-paro ka din tanga. Teka, may naisip akong concept o lamunang maglibang. Kaya lang naman may paro-paro ngayon, dinadalaw lang ako ng mga dati kong pinaslang. Maligayang pagdating sa trono! Titirahin ko lang tong gago at inyong madilim na port. Magiging bitch ka lang sa kaharian na para bang Emilia Clarke. Paano ka mapipitas? Hilaw ka ba tangawag mong mamasamain? Di mo ko maaaning, estilo mo na pangpraning. Mga sulat niya, wala sa bilang tapos kinakauntin nyo pa rin mga tanga. Pero swerte mo naman, kasi nang dahil dun sa Lucas niyakap yung estilo mo. Ang kaso di na uubra, ginagawa nyo panggugulang. Kahit suriin sobrang kulang, parang di bayad na utang. Kasi di porket nandito ka sa underground, pagka malalim mo'y lulutang. Kasi mas malambot ka pa sa mga... Kasi pagka malalim mo'y lulutang. Kaya di na tatalabis ni lumong pang ilusyon. Ibabaon lang kita gagot babaka ng emosyon. Wala ka nang magagawa, maghanap man ng solusyon. Di mo to mapipigilan, ako yung evolusyon. Ako'y bumagsak na dati, gustong bumagat uli. Kawawa ka naman, ikaw nakita kong hagdan para makaakyat uli. Ako'y hinubog ng digmaan, lahat pinapalagan. Habang siya, lahat ng kanyang natutunan galing lang sa seminaryo, hindi sa karanasan. Lourdes Pamor. Ha? Second lang, birthday. Pilit daw ako mag-rhyme. Lalim-laliman daw ako. Mga bara mo nakakainip. Sino ka? Sino ka para makapagsabi ng ganon? Ron, magaling ka naman sana bumigkas. Mali-mali lang ng impormasyon. Sino ka? Bastos ka raw manalita, dito ka. Sasapakin ka sa mata, eto na. Pakakainin ng paa, eto pa. Bugbog sarado ang tanga, magapa ang iyong muka. Dapat kumantot ka na lang ng saging, tas pinagjakulan, sisiso ka. Estilo mo, nakakasuka. Sa opinyon ng mga huwad, ikay nagpatangay at nagpagapos. Nakisali sa pagtakbo ng hindi sinisintas ang sapatos. Nang mapatid at magkagalos, ako ang paring lumabas sa iyong sugat na magpapaalalang. Patay lang na isda ang sumasabay sa agos. Ba't ako sasabay sa agos? Sa bawat duelo, mga taong malalapit sa kalaban, sinasali at dinadamay. Lumipas ang ilang taon, hindi nagtanda. At kalaunan mga tao sa'yo'y nasanay. Sana tumitak sa isip mo to ng tunay, na wala sanang ron-aron ngayon kung di ka marunong mandamay. Sa pandaramay ka lang nakilala ron, hindi sa pagtanghal ng patas. Laban mo kay Sir Lex, pinalit mo ang kanyang dangal para makaligtas. Nanalo may pilak sa bulsa, galawang malahudas. Lumipad ka sa langit, bit-bit ang mga nahulog. Tagumpay na galing sa pakpak ng mga sinunog. Ang ating salita ay refleksyon ng ating pagkatao. Pakulangan mo sa iyong sarili, sa ibang tao itinapon. Alam ko buhay, hinahanapan mo ng kahulugan. Kitang-kita sa iyong mata ang bakas ng kalituhan. Minsan ka nang umalis, tas bigla-biglang babalik para boses ko na muling mapakinggan. Hoy, gusto mo ba talagang mawala o gusto mo lang matagpuan? Mga mata ko ay nagliliyab, ngunit hindi ko intensyon ang makapasok. Umaapoy ang mga ito upang magbigay liwanag sa may madidilim na mundo. Sa sinag ng bukang liwayway na nakakabulag, ako ang inumagang bituin sa daan magpapaaninag. Kaya't
masagot mo man ang tanong na sino ka, ang sasabihin ko sa inyo pagkatapos kong talunin to ay sino pa. Sino pang gustong sumubok? Gustong bumulusok? Oh, patay na yung sinundo ko, kaya sa inyo na ako nakatutok. Nilikha ko ito nang walang alinlangan, marahil tansyado ko ang aking kapasidad. Mga sulat mo ay puro lamang katangahan, malayo agwat ng ating abilidad. Oo, pareho tayo ng mundong ginagalawan, magkaiba lang ng realidad. Round 2, round 8. Yo. Game. Di ka malakas! Masyado ka pang hilaw! Nagkamali ka sa pagpasok sa estilo mong sabaw. Nagtataka lang ako bakit at bigla akong natanaw. Kasama mo na yung ermitanyo, ba't ka pa naliligaw? Malalim ka, di ba? Seryoso ka ako susumahin? Pero kung ating titignan, nakakabalas na at tumay. Aralin mo naman kung paano maging masaya at payo lang naman kuway. Wag mo seryosoin ng lahat. Kasi masyado pang mahaba tinatahak mong tulay. Eto, tandaan mo iho, dito sa mundong ibabaw, walang makakalabas sa atin ng buhay. Takip mo ka pa kadalapan. May pinaglalaban ka bang tunay? Para san? Para kunwari misteryoso? Dagdag palamuti sa iyong kulay? Huwag ka ngang feeling banal? Meron ka naman ding sungay kahit magtago ka sa likod ng maskara. Ilalabas din baho mo kapag nandun ka na sa hukay. Kasi mas malambot ka pa sa mga feelingero na bading. Wala kang karapatan magmahangin dito praning. Gusto mo yatang isalba ang estilo mong walang dating? Paano ka makakaahon kung lumalangoy kagago kasama ng mga pating? Di mo ko masisindak na mahin mo yung dala ko. Nung nakatitigan nga kami ni Medusa, nalaglag ang kanyang panty at siya pa naging bato. Ganyan bumira ng malapitan, di ko kailangan pa ng sniper. Parang tinapat ko lang si Lastic Mantilogan na nanggaling naka-striker. May handler ka, di ba? Ba't para kang walang laman? Kaya madali lamang talunin tong manok ng ermitanyo pagkat native lang naman, Bisaya. Anong banding nyo ni Lucas? Hanap ka buti? Para problema ay lisanin? Talagang madali lang malinlang tong probinsyanong nabilad. Gustong iwanan ng mundo, hanapin ang kapasidad. Talagang di naaangat pag ganyan yung mentalidad. Kasi paano ba naman nagpauto ka nga sa taong gustong takasan ng realidad? Oo, kabuti! Punta sa ibang planeta, talagang napaka-selfish. Mababang kalidad at ito na ang iyong death wish. Kabutay ka nga kung susumakin, quality mo sobrang lame bitch. Kasi para lang tong burger steak, palamuti ka lang sa main dish. Eto, tandaan mo, binugbog na kita nung round 1, buti nakatayo ka pa at saka sa huli kong sargo. Mukhang di ka na nila kayang ipaglaban kahit buwan ngayon ni Bonifacio. Kaya dumapa ka na lang boy, walang sinasad totoo iho, veterano o bagito, lahat yan minamani ko pagkasilang di mabilang karamihan, binigo ko sa ligang pinaglaban. Yung may bilang at tinirang paborito ay Ronero ng pangalan. Ako'y 1998 na roadman, nasa likod ko buong Chicago at ang Jordan ko yung Freeman. Si Jadid at si Bongkyo, mala Steve Kerr at si Pippen. Pinili ko yung kupunan na may titulo ng Grand Slam para di sila mabitin. Ano? Sobra-sobra na ako sa oras. Wala akong pakialam mo kahit sumabay ka pa o kahit umaray tanga. Ako'y umay na talaga at bawal sumakay tsaka at dudurugin lang kita. Alam mo ba yung dahilan? Kasi ang mabani pagbuto ay tila bahis ng kalsada. Lahat niyan may paraan. Marahas na talaga yung sasapitin mo ngayon. Walang baong patapon, tsaka kabaro ko ngayon. Ikay dikado at palyado pagkatapos ng taon. Delikado pagkabado, pwede ka nang tumalon. Yung Ronero ni sagrado at planado, mambaon. Oo, mambaon. Sa laro ako yung OG. Kaya nga mambaon kasi nga mentalidad ni Kobe. Adlo ka, oy. Siguro, matog ko dire. Grabe nga paggabilar. Mabalaan mong gundi mo nga tauhan ni nga lugar. Kaya doon na may kalag nga nagkundinar. May gabi mga pre. Ako di ay sumuerte. Una ninyo manok. Dili man ni pandirbe. Kundi pang-birthday. Napasiga ko kalayo. Gutad ahos. Gumbayog luhian niya. Butang sa kaldero. Palibot-humot na kaayo. Napaling mo niya. Nagisan na kong lamas kay kinimbiyag sa bawra sa ako. Layora kay tabiya ron. Maunay nakalain. Makita ni mo ang Ginoo inig makasaka ka sa langit. Ako makita na ako ang Ginoo inig bulantaw ko sa samin.
Karong veterano ang kontra. Pako nahadlo kong natagbaw. Apan ako nasayod ya. Bisag unsa man kahabog ang bukid, di ni makasalipod sa adlaw. Nagkulang ka sa kugi mo nang karon mahilis. Pasensya kong matsugi, dili ni siya pang pingis. Saksitanan may laki nga ang sa unang finalist gipatay ra rookie. O ako ang underdog, niining away. Ako ang underdog, niining away. Ako ang underdog, niining away. O ako ang underdog, niining away. Way lain gidala kundi kusog og tumong sa laway. Pero ako ang buhing saksi nimo ron nga kaya nimong mudaog. Bisag dili man damay. Time. Last round. Gang. Tagabundok na walang fashion, nakachinelas pa sa laban. Mukhang akma din sa'yo yan at damahin mo pagkatapos. Hiramang pagkatao sa iba ka nagpagapos. Gaya-gaya ka kay Lucas para karera makaraos. Tsaka naku bibilib sa'yo pag suot mo na sarili mong sapatos. Gumaganyan ka lang naman kasi gusto mong maiba. Gumaganto din ako pag gusto ko gagumang giba. Nilakad ka lang ni Lucas dun kay Lex para makalaban mo ako. Ang kaso di nila alam, patay ka nang mabalitaan. Kasi lugi pa rin to sa akin kahit yung transa kaliwaan. Malayo ang ating agwat kaya huwag kang magmagaling. Iba yung natural lang na talento sa pinipilit lang gawin. Ako'y di man nagkampiyon, pero yung respeto kong nakuha ay higit pa sa kakayahan ng mga tulad mo na puta. Naging practical ka sana, dapat tactical na bara. Ako'y cannibal na animal na klase na makata. Kalaban ko lang sarili ko. Tanginang hirap parapen kung alam mo lang yan pare. Iniisip ko palagi paano ko matumbasan o kaya ay mahitan yung mga nagawa ko dati na hindi mo magawa. Kasi mababang uri lang naman itong putang inang to. Tapos bumangga ka sa akin na sa pagkahalimaw ay di na umalis. Walang tapon pag nang dis kaya malabo kang makadaplis. Kasi meta neto ay metama sa akin metamorphosis. Oo, metamorphosis. Gets mo ba yung punto, Brad? Baka gets mo din yung error made. Kasi pag nag-Sander to ay Sander Ford. Pag ako nag-Sander, Terror Blade. Kilalanin mo, kaharap mo, walang hiyato pa nag-carry. Kahit sumamba ka pa sa Young God, di ka na masasalba pa ng Hail Mary. Di ka na masasalba pa ng... Yo, Toro, end of the week, Barako Bar, Food Hub, Cagayan de Oro City by Muerte vs. Ron Aaron by Magsabata. So, grabe ka solid na battle by, pero mas solid din si Saint Juan. Pero respeto sa duwa, ang nakadaog 4-1 para kay Ron Aaron.